Tara kapudi, tikman natin ang Turkish food dito sa may Kalasyaw, Pangasinan. Ayan kapudi, galing na kami dito dati, so nagustuhan ng misis ko kaya bumalik kami. Ayan, so ito po, meron po silang cafe, bake shop po ito, and then syempre may mga Turkish food din sila. Ayan, dahil ngayon, November 1 ay may mga pakulo sila. Ayan, meron diyang parang paniki na may bungo. Di ba? Uy, nakakatakot. Charot. Ayan, so kasama ko ang aking misis tapos yung dalawang chikiting na sobrang kulit. Ayan, so naaamis si Asha, Isyang at Asha. Ayan, may mga agiw-agiw, tapos may mga paniki. Ayan. So, pakita ko lang sa inyo guys kung saan po ito. Makikita nyo po yan, Robinson, Kalasyaw. So, pagliko mo sa kanan sa may Kalasyaw Junction, makikita mo ang Casa Cusinero, Bake Shop and Restaurant, Beyza Shish Kebab, Turkish menu. Ayan, kaya bumalik kami dito kasi ang misis ko mahilig sa mga international food, lalo na yung mga ganito, yung may mga iba't ibang spices. Ayan, so napakaganda, maaliwalas ang kanilang restaurant. Ayan, umupo na si misis, gutom na daw siya. Ayan, tignan natin kung ano yung mga nasa menu. Ayan, guys, tignan nyo na rin guys, baka magustuhan nyo pumunta dito, bumisita. Papakita ko sa inyo yung mga menu. Ayan, meron silang mga main course, ayan, mga appetizer, ayan, may beef, may pork. Ayan, makikita nyo, nandyan na yung mga prices. Ayan, may vegetable din. Tapos may mga bread po sila dyan, pastries, ayan. May mga beverages din po sila dyan. Kaya, kumbaga sulit na sulit, pwede nyo mabili yan. Yan yung mga Turkish or mga international food po nila na masasarap. So, ang napili ni Mrs. dyan na isa na hinahanap niya ay hindi available, yung baklava, sabi niya. So, sayang dahil hindi available. Ayan, ikot muna tayo. Ayan, may mga coffee din sila dito. May mga bread, mga government tuyo, tinapa, ganun, bangus. Ayan. Makikita nyo, may mga cookies din sila. Ayan. Ito ay located po sa may Senior Tesoro, Culinary School ba yun? Ayan. So, yan yung mga pastries nila. Meron din butcheron. Masarap yung butcheron nila. Mura lang, 200 pesos. Sulit na. Ayan, may mga din sila, imported na mga alak. Tapos ito, napansin ko, ang ganda ng mga design dito sa may, nila. Parang mga plato ata to ng mga Turkish, di ba? Ang gaganda. Ayan. Kaya binidyo ko kasi napakaganda. And then, syempre, may din sila dyan, kakaibang mga design sa wall. Katulad nitong clock na to. Ayan, ang ganda. Tapos may mga butterfly na parang keychain ba yan, Ang ganda. Kaya na-picture ko. Ayan, makikita nyo rin po yung mga gamit ng mga turkey. Ayan. Ayan, ang ganda, di ba? O, katulad yan. Ang ganda, elephant na Tapos ito, ewan ko ang tawag dito, pero alam ko yan yung may mga usok-usok, di ba? Ayan. Siyempre sa baba, meron din silang dyan, yung pang Pinoy naman yan, di ba? Guys, makikita nyo. Ang ganda, di ba? Ayan. So, pwede kayo mag-picture din dyan. Ayan, nandito dumating na yung mga foods namin, guys. So, ayan, titikman na natin. Kaya, tara guys, kain tayo! Ayan, nagugutom na ako. Ayan, tinikman ko. Ayan, subukan nga. Unang kagat. Ang lambot. Ang lambot ng kanilang chicken kebab. Ayan, yung kay, naman, misis ay biryani. Yung ibang food pa parating pa lang. So ito yung mga inuna namin kasi gutom na kami. Ayan, makikita nyo, sobrang sarap ng mga food nila. Pati yung dalawang chikiting talagang kumakain. Oh, grabe, ang gwapo ko talaga, char. Ayan, pasensya na kayo, gutom na. Ayan, pagpasensya nyo ang napakagwapo kong mukha. So ayun na, may mga pakandal pa sila. Ayan, yung isang anak namin nandyan sa gilid, hindi na makita doon sa video. So, nandyan ang makulit na si Asha. Ang takaw-takaw na din. Sobrang solid dito mga kapudi. Try nyo pong bumisita dito. Masarap ang kanilang mga international food, lalo na itong mga Turkish food. Ang sarap. Pangalawang beses na namin punta dito. Kaya si Mrs. kasi pag nagustuhan niya yung isang pagkain, binabalikan niya talaga.
itatry niya yung mga ibang foods na hindi pa namin natitikman. Ganoon. So ayan, maraming salamat mga ka-foodie. Hanggang sa susunod na food vlog natin at pamamasyal. Yan, syempre kahit na sobrang busy tayo sa trabaho, sa negosyo, kailangan magbigay pa rin tayo ng oras para sa ating family. Diba? Kasi kaya nga tayo nagpapakahirap magtrabaho, kumita, ay para sa kanila. Especially yung family bonding, yung bonding para sa misis at bonding sa mga anak. Ay important yun guys. Kasi minsan, hindi natin napapansin, nagtatapo na pala si misis. Kulang na pala tayo ng time sa ating mga anak. Kaya syempre hanggat kaya natin, malakas pa tayo, at yung mga bata ay mga maliliit pa, sulitin na natin guys habang lumalaki sila. Mas maganda yung nagbibigay tayo ng importansya, especially ng bonding para sa mga bata at syempre sa ating mahal na misis. Kaya maraming salamat mga ka-foodie. So nagustuhan nyo ang vlog na to, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe, at syempre share nyo na rin po ang video na to para marami pa pong makakita at makaalam nitong Casa Kusinero sa may Calasiao, Pangasinan. Sulit, promise, punta kayo dito guys. Maraming salamat mga ka-foodie. Bye bye, God bless.